welcome back to my channel mga kabag. So, happy Sunday everyone. So, this is Bugs Ribarait, H1 Kabags. So, dito na ako sa inyong harapan mga kabag. So, gagawa tayo ng video ngayon. Short video lang ito, mabilis lang ito panoorin mga kabag. Pag skip yung kansa. Gagawa tayo ng relo, Michael Kors. Magpapalit tayo ng battery. So, let's go! So, yun mga kabags, ito yung relo na papalitan natin ng battery. So, siyempre, bago pinapalitan ng battery ang isang relo mga kabags ay chinicheck ko muna mabuti yan. Ganyan. Nikilatis ko. Kung may mga scratches siya, tapos madumi. So, nakita niyo yung dumi mga kabags. So, yun o. So, babrasing ko muna ito mga kabags. Tapos siya papalitan ng battery. So, yan. Medyo madumi siya, pero makinis pa, pintab pa. So marami lang siya mga hair scratches na tinatawag at Michael Kors medium size, pwede siya sa babae, pwede sa lalaki mga kabags. At may diamond sa dial. So na-vlog ko na before ito mga kabags eh. Ewan ko lang kung napanood nyo, baka natabunan na siya. So let's go guys, hugasan ko muna siya. So, mga kabags, hugasan natin siya bago natin lagyan ng battery. So yun na mga kabags, nalinisan na natin yung nakita nyo yung dumi dyan. Wala na yung dumi dyan sa mga singit-singit. So dry natin bago natin lagyan ng battery. So let's go! So yun mga kabags, may nakita akong problema. So ito na isang push button naglalaro. Pero itong isa nakabound lang. So bubuksan na natin mga kabags. Ganda no, nung nahugasan no? So let's go, bubuksan na natin. So ang gamit ko mga kabags ay long nose lang kasi wala tayong special opener. Mga expert lang gumagawa nito mga kabags. Pag di ka marunong gumamit ng long nose, tusok yung kamay nyo. So yan. Kita nyo yung battery. Wala ng battery. Yung battery niya mga kabags. So yung gamit natin battery mga kabags ay 626 sa Japan. So sa Swiss to 377. So dahil Japan yung gamit natin, so 626. So medyo makapal mga kabags, palitan natin. 621 yung ipapalit natin battery. So sa Japan 621. Palitan natin ng mas manipis.
sakto. So titingnan natin kung umaandar na. So yan mga kabags, working na siya, no? So ito yung push button na isang ayaw gumana. Tingin ko kinalawang to eh. Nakita nyo, ito naglalaro. Itong isa ayaw. So yan mga kabag, sa gawa na natin. Naglalaro na siya. Nakita nyo. So naista kaya ng kaunting dumi. So kailangan laruin nyo lang. Tulak nyo, ganun-ganun lang para maglaro siya. So dahil bago pa to, hindi pa siya ganun nakapitan ng kalawang mga kabag. So tatakpan na natin siya. Tapos, yan, gumagana na siya. And next is, maglalagay tayo ng sealant. Silicone sa ano niya, gasket. So yan, silicone ko mga kabag. So nandito na sa labas, umapaw na. Hindi na natin kailangan buksan. So lagyan natin bahagya, magkaroon na lang kaunting yung gasket niya para di pasukin ng tubig. And glue. Tapos sasaraduhin natin ulit. Next is close again. Tapos kabit. Ganun lang kasimple mga kabags mo palit ng battery. Pero ingatan niyo yung coil niyan pag nagpalit ka ng battery. So yan mga kabags, okay na. Adjust natin yung oras. So gumana na yung niya, yung push button niya. Anong oras na dyan, Yam? 8:53. 8:53. Anong date ngayon? 8:53. Date! 16. 16. So okay guys, ayos na siya. So maraming salamat sa inyong panonood. So yun mga kapags, thank you for watching. And hanggang dito lang yung vlog na to. So mabilis lang, hindi pa maabot ng 10 minutes. Bye-bye. Ingat kayo palagi. God bless you. Bye-bye.